to my channel. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Fernandez. Ako po ay isang guro at minsan isa ring mga awit. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. In my last video, tinuro ko po sa inyo kung paano po gumawa ng daily time record using Google Form. This time, tuturuan ko naman po kayo kung paano gamitin ang Google Form sa paggawa ng quizzes. Sobrang importante sa atin ngayon ang Google Forms kasi malaki talaga ang tinutulong niya sa ating mga guro, lalo na ngayon na online learning na yung mga bata. And online din halos lahat ng ating mga gawain. So kung hindi pa po kayo marunong gumawa ng quiz using Google Forms, please continue watching this video. Okay, let's start.
identifications. Merong specific answer, so pwede kang pumili ng short answer. What is the capital of Japan? Okay. So, ang tricky lang dito kapag gumamit ka ng short answer, medyo mahirap siya pag nag-assign ka ng correct answer. For example, tinype mo Tokyo with a capital T. Tapos ang sagot pala ng bata, Tokyo. Although, pinakatama naman talaga is So, let's think of an S. Salamat po sa nakaabot hanggang sa puntong ito. And congratulations at sana ay meron pong natutunan. If you enjoyed this video, please don't forget to hit the like button, subscribe to my channel, and turn on the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Happy learning everyone! Thank you so much! Bye!